sa magagandang tanawin sa Gana ang Central Luzon. Bawat lalawigan at bayan mayroong mga ipinagmamalaking produkto. Kaya naman ang Department of Trade and Industry o DTI, katuwang ang local government unit, binuksan sa lalawigan ng Bulacan ang kauna-unahang OTOP Philippines Hub o One Town, One Product sa buong Luzon. Kaugnay niyan, makakasama natin ngayon si Ms. Zorina Aldana, ang Provincial Director ng DTI Bulacan. Magandang umaga po, ma'am. Yes, magandang umaga, Miss Nicolette. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood ng morning show. First, ma'am, ano po ba itong OTOP Hub para maintindihan po ng publiko? Yes, actually ito'y programa ng DTI under the One Town, One Product program. No? Ang OTOP kasi sinimulan namin noong 2002 pa, no? So more than a decade na ang OTOP. And then may dalawa kaming proyekto under that. So one is the OTOP Hub, which is, this is actually a retail store under the program, wherein sino-showcase namin ang mga produkto within the Philippines, hindi lang sa Bulacan, na mabibili mo kung ano yung mga One Town, One Product. Ma'am, how is this different from the pasalubong center that we all know? Yes. Actually, ang difference lang niya is yung mga nasa OTOP Hub natin, dumaan ito ng aming packaging and labeling, kamukha ng food, no? So may mga ProDev na kaming ginawa. So may mga programa ng DTI na in-insert na namin sa kanila to improve the product itself. At pati na yung, kapag yung food natin, gusto natin i-market talaga, so gusto namin improve yung packaging and labeling. So ini-enroll namin sa OTOP Hub next generation ang tawag namin. And so far, ma'am, yung po bang pagtangkilik ng mga Pilipino sa mga local products, tumataas po ba yung bilang? Yes, napapansin talaga namin. Especially for the OTOP Hub Philippines, no? So ito yung naging venue ngayon. Kung ikaw ay may gustong produkto from other regions at may OTOP Hub Philippines kamukha ngayon sa Bulacan, kung minsan may produktong available na tayo. Like for us dito sa Bulacan, may mga product na tayo from the Visayas and Mindanao na dinala na sa Bulacan ngayon. So you don't the have access to go. is easier. Yes, yeah. And ma'am, speaking of dung mga produkto sa Bulacan naman, ano ba yung mga produktong binabalik-balikan? Yes, actually, siguro of all the provinces dito sa Central Luzon, maraming produkto na mas mabibili sa Bulacan. No? For example, sa Bulacan lang mabili yung mga jewelries natin. Ang May Kawayan kasi, ang kanilang One Town, One Product is jewelry. And then, yung ating sikat na pastillas, which is sa San Miguel lang yan, dahil nandun ang San Miguel de Mayumo, so San Miguel Sweets. We have the chicharon na kilalang kilala for Santa Maria, no? So nandun. And then we have yung mga handicraft products. So maraming handicraft products ngayon. Pero karamihan sa mga local government na sinusuporta ng OTOP ngayon sa region, karamihan more than 50% are into food production. So karamihan food process ang ino-offer ng OTOP. Ma'am, what other forms of assistance ba yung binibigay ng OTOP sa mga MSMEs? Actually, nagsisimula kami sa babae kasi we cannot market yung product nila not unless talagang nag-insert kami ng from the kamukha nga nun, kapag if it's a food industry, kailangan mag-insert ka ng packaging and labeling. Kailangan mag-improve yung packaging nila, hindi yung nakabalot lang kung ano-ano yan. And then yung labeling, kailangan sumusunod na kami dun sa yung nire-require ng FDA ngayon, yung 11 requirement nila. So nandun na rin yung expiration date, nandun yung contents, nandun yung mga bawal allergens, ganyan, no? So sumusunod na rin. And then for non-food naman, nandun naman yung product improvement. So maraming designs na ini-introduce. Actually, nag-hire kami ng consultant just to assist them para ma-improve yung product design nila, yung mga non-food natin. Paano naman po ba maging part po nitong OTOP para sa mga MSMEs na hindi pa nakakaalam? Well, actually, ino-open naman namin ito sa lahat ng mga SMEs, especially the micro-entrepreneurs, no? So, yung mga entrepreneurs natin who are really interested to be enrolled in the OTOP, just approach the DTI office, no? Lalo kung sa area nila, sa tingin nila, napaka-dominant ng product na yan. Kasi normally, ang One Town, One Product, the word itself, it's One Town, One Product. Supposed to be yun ang pinaka-dominant product sa kanila, no? Pero ngayon, nag-expand kami, we call it the OTOP Next Generation. Kaya in-expand namin hindi lang isa, dalawa ang OTOP per area ngayon. So, pwede po pumunta sa office, sa DTI, sa lahat ng DTI offices. So, ino-offer po namin from marketing, technical assistance, even mga free trainings and seminars. Maraming free trainings and seminars na ino-offer ang DTI ngayon. Ang tawag namin doon is the SME Rowing Academy, wherein it's a trainings or seminars na para ma-improve or ma-upgrade ang level or yung knowledge nila on how to run their businesses.
That's very, very good news for all the MSMEs, ma'am. Thank you very much. Yan po si Ms. Zarina Aldana, ang Provincial Director ng DTI Bulacan. Tutok lang sa CLTV 36, magbabalik ang mornings at Central Luzon.